Hello, hello. Magandang araw mga paps. Ito tayo ngayon. Pinalitan ko na pala yung shifter ko. Baka sakaling kayo ay matutulan. At ito na siya. Yan. Okay. At ang ipinalit ko dito sa aking Keyway 152 ay pang XRM 115. Yan. Tingnan nyo mga paps lang. Ayan. Ganyan. Kasya lang naman yung Grove dito. Magkasya naman. Tsaka yung Rusi TC125. Magkasya yun. Dito sa Grove. Yan. Grove yan. Mga guhit-guhit. Grove yan. Dyan. Dyan ko dinirekta. Kaya yung akin wala na dito. Tsaka ito yung kadugtong. Yung sa rear niya. Pinutol ko at ganyan. Yes.